Ito na po ang aking ginisang ampalaya na may itlog. Tara, kain na po tayo. Hello everyone! Welcome to Grandma's Love. Magluluto po tayo ngayon ng ginisang ampalaya with egg. Ito po ang mga ingredients na ating kailangan. Meron po siyempreng garlic, onion, tomato, maglalagay din ako ng konting black pepper, salt, cooking oil, and meron po akong isang pirasong carrots na tira po sa ref. Isasama ko na lang po para po hindi masayang. So, tara, umpisahan na natin ang pagluluto ng ginisang ampalaya with egg. Nahugasan ko na po itong mga ampalaya. Ngayon, hihiwain po natin. Slice po natin ng maninipis. Ngayon, slice naman po natin ang carrots. Hatiin ko lang po itong sibuyas kasi medyo malaki siya. Marami po. Ayan mga ka-grandma, magigisa na tayo. Lagyan ng konting mantika para sa paggisa. Lagyan natin ng sibuyas. Sunod natin ang bawang. Sunod natin ang tomato. Lutuin muna natin ang tomato bago natin ilagay ang ampalaya. Ngayon, ilagay na natin ang ampalaya. Sunod naman natin ang carrots. Lagay tayo konting tubig para maluto ang ampalaya. Lagyan natin yung black pepper and salt. Takpan natin. Habang niluluto natin ang ampalaya, prepare naman natin yung egg. Lagay naman natin yung egg. Na natin ang kalan. Maluluto na lang itong egg sa init. Ayan. This is it. Luto na po ang aking ginisang ampalaya with egg. Po ang aking ginisang ampalaya na may itlog. Tara, kain na po tayo.